Mga S-Friend, tingnan nyo to. So, nandito tayo ngayon sa gawi po ng ayan, Balungaw sa lalawigan ng Pangasinan. Yan, meron nga din silang memorial monument dito. Pero sa tapat nito mga S-Friend, may nakita tayo na lumang bahay. Ayan o. At ito na lang yung nakikita ko na parang isa sa mga talagang na-preserve na lumang bahay dito. At masasabi natin na talagang saksi sa development o pagbabago nitong bayan na to. Meron din doon sa gawing yun. Ayan. Sorry, medyo blurred na. Actually, pa-fiesta na nga daw pala sila dito. Kaya may mga babande-banderitas na sila. Pero ito, tingnan nyo. Di ba? Ang ganda. Hindi ko alam kung stained glass ba dapat yung, o stained glass ba dati naroroon or ano. Pero ang ganda niya. Ngayon may commercial spaces na sa baba. So yan, medyo na-amaze lang talaga ako kapag may naispatan kami ganito mga S-Friend kada exploration namin. So sinusulit ko na talaga na i-document bukod sa pictorial. Dahil baka sooner or later ay magbago na rin ito or ma-renovate o magbabago na yung itsura, mga ganyan. Basta happy fiesta sa mga tiga Balungaw. May kain kami